upo sa posisyon. Maging tapat sa iyong intensyon. Talamak ang graft and corruption. Ang pag-angat ay slow motion. Umabot na. Okay, go lang na. Isip ka na ng solusyon. Gumawa ka na ng aksyon. Nang ang lugar mo'y di mangunsi misyon. May this song call your attention. Marami dyan no need to mention. Sa natanggap kong information, involved sila sa malversation. Hindi ito spekulasyon, mula to sa investigasyon. So this is a precaution, baka kamarati tulpo in action.